Good morning guys! Happy Tuesday! Kumakain si Ken guys oh. Ano na guys, mag-11 AM na. Nagpapagupit si Kuya tsaka si Pangkoy. Kuya Butchok nagpapagupit tsaka si Pangkoy. Kumakain guys si Ken ng ano oh, lunch na, breakfast and lunch. Nag-Milo lang siya kaninang umaga eh. Tapos ngayon oh, kain na anak, subo. Katatapos ko lang kumain si Kent na lang. Pag maganda guys yung panahon mamaya, medyo makulimlim kasi punta kami sa dagat. Wag sana wag umulan. Maganda sa dagat ngayon kasi hindi sobrang init. Punta na kami guys sa dagat. Yes! Yes! Punta na kami. Nagpagupit po ako guys. Bagong gupit si Kuya. Yes. Opo, punta na kami sa dagat guys. Ken! Tayo na. Sige na, go. Hold hands. Careful, Kuya. Dito na kami guys. Low tide ngayon guys. Oh. Ganda dito guys. Hindi sobrang init ngayon. Oh, Kent is there. Yes. Ang daming bangka dito sa tabi. Oh. Maganda guys dun sa island na yun. Yun. Island na yun, white sand dyan guys, malapit lang yan. Ayun o, kita nyo, ganda dyan. Yes. Si Pangkoy naghahanap daw, magpapana daw siya. Manguha daw siya ng alimasag, yung kasag, yung maliliit na ano, crabs. Meron kasi dyan guys na kukuhang ganun sa mga batuhan. Sarap ng hangin dito guys. Ano, low tide. Kita yung mga bato. Doon si Kuya guys. Ayan yung mga bato oh, nakalitaw. Kuya na, nasa island daw si Kuya. Wow! Oh. Nakahiga siya guys. Hi Kuya! Doon si Pangkoy nangunguha ng alimasag. Ganda ng tubig guys, ang linaw oh. Are you happy, Ken? Yes. Punta tayo kay Pangkoy. Tignan natin kung anong hinuhuli niya. Anong hinahanap mo dyan pa? Kasag. Meron kaya dyan? Nasa ilalim yan pa? Toink. Nakawala. Dapat dahan-dahan. Toink. Baka pating mawala. Wala na wala. Nandito kami guys. Oh. Sobrang ano na guys. Oh.
Babaw na ng tubig. Nangunguha si Pangkoy ng alimasag. Ayan. Gusto ko guys yung ganito yung low tide kasi na-enjoy mo yung dagat. Pag malakas kasi yung alon, ang hirap maligo. Nakakatakot. Sobrang lakas. Toink! Ano yun? Ay, oh, ang ganda, oh. Ay, ang ganda. Buhay kaya ito pa? Ay, buhay daw ito. Babalik din natin mamaya. Napakita ko lang kalakin. Ba't kinakagat ka? Nilagay niya kasi sa bulsa yung crabs. Patingin pa. Patingin ang nahuli mo. Oh, ayan, ang liliit pa, oh. Ibabalik na lang kasi maliliit pa. Pakita mo lang sana kalabutsukoy. Dalhin mo. Ay, paano? Ayaw ko. Ganyan mo lang. Oh. Ayaw, kakagatin ako niyan. Hindi Ayaw, yan, ayaw ganyan mo ko, lang. ayaw. Papakita ko guys kila Ken tong nahuli ni Papa niya. Wait! I'm gonna show you something. Nandun kasi sila, oh. Kent, look at this. Oh. Look, Kent. There's crabs. Kent, oh, look, oh. And look at this one, shell. Oh. Oh. Mr. Look, don't touch, ha? It can bite you. Oh, Come on, look. Yes, you can go near the crab. ganda. Ang ganda. Takot siya. What? Say, hi, Mr. Crab. Hello, Mr. Crab. Cemento. Semento. Nagagawa daw sila guys ng semento. May bahay na dito yung crab. Lagay na natin. Hello everyone, welcome to my island. Para kami guys nasa island, oh. This Small is my island, oh. I've been living here for 2 hours. Ngek. Para kami nasa small island, guys. Ayan. Kento is now hiding his monster truck in the sea. Are you happy, Kent? Yes. Yes. Oh, yun si Kuya. Oh, nagsiswimming, oh. Kuya. Hello. Happy, Kuya? Yes. Ang ganda ngayon, guys, kasi hindi mainit masyado. Splash. You can swim there, Kent. Splash. Go swimming while we're here. May syokoy. May syokoy. Oh, naglalaro yung syokoy. Hello guys. Tumataas na guys yung tubig. Oh, eto na. Oh. Kanina wala pang tubig dito sa may inuupuan ko. Ngayon meron na. Oh. I'm Molly. Tumataas na. I'm Molly. Pag dumating na yung tubig dun sa may kay Kuya Butchok, uuwi na kami guys. Kasi mag-high tide na. Sige na Kuya, magbanlaw na dun. Maggulangoy na dyan kay Papa mo. Uwi na kami guys. Kasi may dumidilim na yung panahon. Oh. Ayan oh. Dumidilim na guys. Uwi na kami. Pauwi na kami guys. Tara, uwi na tayo guys. Uwi na kami guys. Paulan na. Andun na sila oh.
Bahay na kami, guys. Kanina Hello. pa kami nakauwi. Nagsaing lang ako, tapos nagprito ako ng lumpiang gulay, tsaka Shanghai. Nagutom kami, guys. Shanghai! Opo. Say hi, kuya. Hello! Hello! Hello. Kain po. Kain po! Mm. Ano? Gutom kami, guys. Wala kami baon na pagkain doon. Si kuya ang ulam pritong egg. Tapos si Ken lumpiang Shanghai. Ako lumpiang gulay. Shanghai! Kain naman kami, guys, ng pakwan. To. Wow. Kain. Sarap, kuya. Yes, very yummy. Sweet and yummy. Sweet, yummy. Very yummy. Yummy. Yun lang yung vlog namin, guys. Hope you enjoy watching. Second subscribe. Thank you. Thank you. Thank you. Bye. Thank you. Have a great day or night or afternoon. See you on our next vlog. Bye. Bye. Hope you also eat watermelon. Go to the moon.